Magandang hapon. Narito ang news update sa araw na ito. ATI Bicol rumisponde sa panahon ng kalamidad. Makakasama natin live si Sha Tena ng ATI Bicol. Noong Oktubre at Nobyembre, nasalanta ang rehiyon Bicol ng tatlong magkakasunod at malalakas na bagyo. Napinsala ng mga bagyong ito hindi lamang ang mga kabuhayan ng mga residente, kundi pati na rin ang kanilang mga tahanan. Matapos ang bawat bagyo, naglaan ng isang araw ang pamunuan at mga empleyado ng ATI Bicol para sa paglilinis sa loob at paligid ng opisina. Halos walang naiwang nakatayong tanim sa center-based learning site. Matapos ang Super Typhoon Rolly noong Nobyembre 1, kapit-bisig na naghatid tulong ang ATI Bicol Directorate at personnel sa mga kababayang nasalanta ng bagyo sa Ginubatan, Albay. Bukod sa used clothings, naghatid sila ng grocery items sa barangay na nasalanta ng lahar at baha. Ang barangay San Agustin sa munisipalidad ng Pili ay nakipag-ugnayan sa ATI Bicol upang makalikas sa loob ng ATI Bicol ang residente. Binuksan ng ATI Bicol ang pintuan nito para sa mga evacuees mula sa barangay San Agustin kung saan nakalocate ang ATI Regional Training Center. Nagsilbing evacuation center ang training hall nito para sa mga residente. Naging practice na ang pagtulong ng ahensya sa barangay San Agustin simula noong Desyembre 2019 nang nasalanta ng bagyong Tisoy ang rehiyong Bicol. Nitong mga nagdaang bagyo sa taong kasalukuyan, 10 hanggang 15 pamilya ang pinahintulutang manuluyan sa pasalidad ng ahensya. Kasabay nito, mahigpit na ipinatupad ang health and safety protocols alinsunod sa pinaiiral na batas ng IATF kontra COVID-19. Naitala naman ang mga sumusunod na bilang ng evacuees sa pasilidad ng ahensya sa mga nagdaang bagyo. 31 evacuees sa Bagyong Quinta noong Oktubre 26, 49 na evacuees sa kasagsagan ng Super Typhoon Rolly noong Nobyembre 1, at 72 evacuees sa Bagyong Ulysses noong Nobyembre 11. Lubhamang naapektuhan ang rehiyon ng sunod-sunod na kalamidad, patuloy pa rin ang pagtutulungan ng mga Bicolano para sa mabilis sa pagbangon ng Bicol. Maraming salamat siya. At yan po ang news update sa araw na ito. Ako po si Proy Biranya para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.